Hello po, good afternoon sa inyong lahat mga mamamayang. Kumusta na po kayo? Meron po akong bisita ngayong araw na ito dahil meron po siyang lulutuin. Ito na po si Mama Yeps. Mama Yeps, ano po ang iyong lulutuin ngayon? Magluluto po tayo ngayon ng spaghetti na may sardinas. Una po, magpapakulo po muna tayo ng tubig. Lulutuin muna natin itong ating spaghetti na pasta. Maglagay lang po tayo ng tubig sa ating kaldero at atin po itong pakukuluan. Lalagyan na din po natin ito ng kaunting asin at saka olive oil para po hindi magdikit-dikit yung ating pasta na spaghetti. Hintayin po natin siyang kumulo tsaka natin ilagay yung ating pasta. So yan po, ipapakita ko na lang po sa inyo mamaya yung iba pa nating mga sangkap na gagamitin. Ayan na po, kumukulo na po yung ating tubig. So ilagay na po natin itong ating pasta. Mga 1/2 kilo lang po itong ilalagay ko. Hahaluin lang po natin para siguradong hindi siya magdikit-dikit. Ayan po, luto na po yung ating pasta. Sasalain lang po natin siya. And then, hugasan po natin ng malamig na tubig. Siguraduhin po nating matanggal yung oil na nilagay natin. At papatuloyin natin siya. Yan, ipapakita ko po sa inyo mamaya pagkatapos nito. Ito na po ang mga ingredients sa ating spaghetti with sardinas. Yan. Ayan na po yung ating pasta. Luto na po siya at pinapatulo ko po para matanggal yung tubig niya. Gagamit tayo ng yung bawang, sibuyas na pula, at saka itong red bell pepper. Hiniwa ko po ng maliliit. Siyempre po, ang gagamitin nating panghalo sa ating spaghetti ay sardinas. Bali, 3 lata lang po ito ng sardinas. Hiniwalay ko po yung kanyang sabaw. Ito lang po yung gagamitin natin, yung laman ng isda. At saka gagamit din po tayo ng hotdog. Itong banana sauce or banana ketchup at itong spaghetti sauce. Yan. Yan na po lahat ng ating gagamitin. Simulan na po natin gawin yung ating sauce ng ating spaghetti. Magpapakulo lang po tayo ng olive oil sa ating kawali. Hintayin po nating uminit yung ating oil. Tsaka natin igisa itong ating bawang, sibuyas at saka red bell pepper. Medyo nag-brown na po yung ating bawang. Isunod na po natin itong ating sibuyas na pula. Lulutuin lang po natin yung ating sibuyas. Yan. Sunod na po natin itong ating red bell pepper. Ilagay na po natin itong ating sardinas. Dudurugin lang po natin yung ating sardinas. Sa mga hindi mahilig sa karne, maganda itong recipe na ito. Kasi yung sardinas maganda po sa katawan natin.
Ito ang recipe na pang Biyernes Santo. Ayan, pwede na po nating isunod itong ating spaghetti sauce. Sarap-sarap. Ayan, hahaluin lang po natin. Ilagay na din po natin itong ating banana ketchup. Yung sukat po nito, depende na lang po sa inyo. Kayo na lang po yung magtansya. Titikman-tikman nyo na lang po. Para alam nyo kung kulang pa o kailangan dagdagan. Yan, papakuluin muna natin. Yan po, ilagay na po natin itong ating hotdog para maluto na din. Yan. Maglagay din po tayo ng kaunting paminta, yung durog na paminta. Yan, papakuluan muna natin hanggang sa maluto yung ating hotdog. Yan po, luto na po yung ating sauce. Yan, lalagyan na po natin ng sauce itong ating spaghetti pasta. Ito na po mga mamamayang ang ating spaghetti with sardinas. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Maraming salamat po kay Mama Yet sa kanyang recipe tinuro sa atin ngayong araw. Sana po mag-subscribe kayo at maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!